eyes, cool good humor. They say I'm out of my mind, standing on the outside. But it's cooler, it's fresher, I like me here. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. And for today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung bagong kong makeup. As in, yung iba dito, na-open ko na. Yung iba, hindi pa. Nabili ko lang siguro to this month, halos lahat. And papakita ko din sa inyo kung paano nyo siya aalagaan. Yung ibang products, kailangan kasi medyo alagaan. And I'm sorry kung narinig niyo yung ng electric fan, ang init kasi. So, let's start! For the first item, this is Taiwan Lashes. Ayan. Nakita. Ayan. This is Taiwan Lashes. This is in number 217. Nabili ko to sa May Quiapo. Di ba sa Quiapo may SM Clearance na SM yun? Basta SM Clearance yun daw yung unang SM. Tapos, bago kayo makarating doon, may mga tiyanggi-tiyanggian dito ng palda, ganun. Doon sa tapat noon, merong bilihan ng mga gamit sa salon, sa parlor. Ngayon, doon ko siya nabili. This is only for 50 pesos. Tapos, nabili ko din to. Ito yung pack na lashes na may mga brilyante pa yan sa gitna. Tapos, this is only for 25 pesos. So, yan. This is Taiwan Lashes and this is EPSA Lashes. Ang maganda dito kasi sa Taiwan Lashes, hindi siya yung itong nakpili ko, ito number 217. Hindi siya yung yung parang bababoom na katulad nito, yung bonggang-bongga talaga, yung parang pampadjet na. Lang siya, yung parang natural lashes, pero mas makapal doon ng onti, tapos mas mahaba. So, papakita ko sa inyo yung itsura. Ayan. Diba? Basta, bago nyo to gamitin, tansyahin nyo muna sa mata nyo kasi nga, baka mas mahaba. So, gupitin nyo na lang. And sa dulo nyo pala gupitin. Para mas tama. And then next is, kung meron tayong pang lashes, meron din tayong pang curl. This is Showil Eyelash Curler. This is for 69 pesos. Yung sa Nietzsche do, ayan. Sa Nietzsche do kasi, na-try ko na yun. And okay siya kasi yung ipapag-compare natin yung Nietzsche doon, yung sa Showil. Yung sa Showil kasi, ngayon ko lang talaga ito itatay, yung Nietzsche doon, as in tested ko na yun. Yung sa Nietzsche doon kasi, yung dito nila, ayan, may extra ganito din. Dito din actually si Showil. Ang problema lang kasi, sobrang kapal nito, na pag kunyari, may mascara ka na, tapos nilagay mo to sa mata mo, may tendency na dumikit siya dito, kasi nga sobrang kapal niya. Unless dun sa Nietzsche doon, hindi siya masyadong dumidikit. Hindi siya dumidikit. Tapos, dun sa Nietzsche doon kasi walang ganito. Dito meron. And this is for 69. Tapos, yung sa Nietzsche doon naman, less than 80 pesos. Naku, girl, hindi nyo nakikita yung mata ko. Sorry. Wala kasi yung contact lens. So, ayan. And then, next is mga pang mata muna tayo. And this is the Nietzsche Eyeliner Pencil. Nakala ko pang kilay ito, to be honest. So, kala ko pang kilay ito kasi nga ito, eyeliner pencil pala siya. So, bakit may ganyan? Ang maganda dito is very creamy siya. Kasi kala ko nung una, bakit siya may ganito kung pang kilay? Bakit siya may ganito kung eyeliner pencil? Siguro freebie. So, ito try natin siya. Ayan, very, very creamy naman. Very creamy and kahit dark brown yung kulay niya, malapit na siya sa black. Tapos itong graph liner, this is for 175, I think. Para 175 pesos itong graph liner ng hairline. Maganda to. Maganda to actually. Kasi ito yung tip niya. Nakita niyo ba? Ayan, ang hirap. Nakita niyo ba? Ayan yung tip niya. Medyo folded lang yung akin kasi nagamit ko na nga kasi nagpa-practice ako mag-eyeliner. Ito, for beginners talaga to. Totoo yung for beginners and really waterproof. So, try natin siya, ha? Pangit ng line ko, sorry. Kasi pasmado ako. Ayan, ito yung graph liner. Ang maganda dito is, and parang magagawa mo talaga yung line mo. Tapos, ang problema lang dito is, di ba, may mga beauty hacks tayong nakikita na pag gusto mo magtanggal ng eyeliner, gamitan mo ng petroleum jelly para mabura. Okay, okay lang yon. Gumagana siya dito. Ang problema kasi, kapag hindi mo, pag nandun pa din yung petroleum jelly, tas nilagay mo dito, unti-unting na ani tinta niya, nawawala. So,
nakakasama siya dito. So, huwag nyo itry yun. Or, kung gusto nyo itry yun, make sure to pat it with tissue para matanggal yung mga excess ng petroleum jelly. Pero kasi nung tinry ko pa din yun, ang nangyari, andun pa din petroleum jelly and na-affect yung performance nito. So, yun. Yun lang, number one, ano ko. So, this for 175. Okay, the next one is... Pagtas natin sa eyes, ito. This is a Nichido palette. Ito, so this is for 100 pesos. And ito yung shades. Ayan. Maganda to. Very pigmented siya actually. And, alam, tignan mo. Oh, gamit na. Ang ano naman dito, puro glitter siya lahat. Pero kasi, natatanggal din yung glitter niya pag matagal-tagal na. Very, very pigmented. Try nyo. Lalo na tong blue, na-try ko to. Isang ganun lang. Meron na. Use it with your fingers kasi best na use to use with your fingers. It's only 100 pesos. Sa SM Appearance ko din siya nabili. And then, ito nakikita ko to kay Miss Lou Sanchez. Nichido Blush in Cooler Rum. Cooler Rum yung shade niya and this is for 88 pesos. Very, very affordable. Ginagamit niya kasi to for her transition shade. And ang and, di ba kung doon, parang orangey yung color kasi siguro natatamaan na ring light. Pero ito yung parang brown lang talaga siya. Ayan, no. Brown lang talaga siya na maganda for transition shade. So, very good. Must try. And, Nichido... Ayan. Nichido W Eyelash Glue. 60 pesos lang to, guys. Okay. I'll be honest with this one. Madikit siya, totoo, madikit siya. Pero at the pero siguro kung medyo tumagal-tagal na yung lashes nyo, aangat na siya. And para mas tumagal siya, ayusin nyo lang yung pagkakalagay nyo, tapos yung pagkakadikit para pack na pack. So ito 'yan, 60 pesos. Gusto tanggalin natin. Medyo gamit na kasi ito talaga, pero bagong bili talaga 'to. Ginamit ko lang agad para dun sa Taiwan lashes. Ay, nung ginamit ko pala siya dun sa Taiwan lashes, okay siya, pero nga yung problema, pag medyo matagal na aangat na siya. Ayan. Alam, medyo madumi na nakakahiya. Ayun. Ganyan siya. Lagi nakikita ko. Okay, next. This one, this is EB Advance Blush Duo. Ang dumi! Sorry! Ang dumi! This is EB Advance Blush Duo in Baked Fig. Nabili ko to sa SM Clearance. Okay, bibigyan ko kayo ng tip pag bibili kayo ng gusto nyong shade and dun sa ibang department, wala na. I-try nyo sa mga Watsons. Kasi yung Watsons na hindi napapansin, ganun. Yung parang hindi siya napupuntahan. Kasi dun usually yung madaming stock na gusto nyong shade, hindi nyo walang pupunta. Kasi parang malulugi na, ganun kasi wala nga pupunta. Pero meron talaga, meron siya, big. Kasi nung time na yun, pumunta kami sa SM Clearance, dito yung department store, dito yung Watson. So nasa loob lang siya ng isang building. Tapos nung doon, sabi ko big fig po, wala daw yung beauty goddess ata. Yun, basta ganun yung goddess ni... Tapos nung pumunta naman ako sa Watson's, ano siya, meron siyang baked fig. Actually, ang dami pang stock ni ate nun eh. This is only for 120 pesos. Ang original price nito is 220. Pero dahil sale sila nun, that is 120 pesos. Tapos ito yung kulay niya. Ayan. Ganda, diba? Yung blush nito parang medyo pa-violet na. O colorblind lang ako. Pero parang pa-violet na pink na siya. And then yung bronzer naman niya. Very, very, very okay lang siya for my skin tone. Kasi trinay ko talaga yung iba and may siya pasok talaga. So, work with your bronzers. Tapos itry nyo din, itest nyo para ma-sure nyo din na talagang for you talaga yung bronzer. Okay, next is this Quick FX. Kaya yung iba, tawag Quick Fix. Ito, ako tawag ko Quick FX. This is only for 99 pesos. And then next is, this is my very, very, very first na pang eyebrows. Kasi hindi ako marunong magkilay. And yun nung pinag-groom ko yung eyebrow ko, yun daw yung technique doon para maayos na yung pagkikilay mo. So, this is only for 150 pesos in the shade Brunette. Meron siyang spoolie. Ayan, may spoolie yan, mga be. Tapos, meron din siya nito. Ang tawag ata dito, triangular, angular. Basta ganun may angular sa dulo. Ayan, meron yan in the brunette. Okay, so ito try natin siya. Nakalimutan
nakailang ano ako bago ako maka-achieve na ganun. Siguro maka 5-6 ganun. Tapos pag isang ganun lang, ayan. Ito yung pag ganun na ano, pag ganun, ito naman yung isang ganun lang. Diba? Brown na kabe. Kasi so next is this is the Volume Curl Mascara from Ever Bilena. Okay guys, may tip din ako sa inyo pag pipili kayo ng mascara nyo, okay? Bubuksan ko to. Kasi yung tester kasi, di ba? So, tester kasi tayo usually nagtitingin kung talaga bang okay ba to, ganyan. Although, hindi ka naman kayo inaano doon na. Kasi usually, sa sobrang gamit, tapos minsan hindi pa nagagamit, natutuyo. So, kala nyo, mali yung may mali something dun sa product. Pero, iba pa din kasi yung bagong bukas, bagong gamit, kayo yung unang gumamit, di ba? Yung parang bagong singaw lang ng hangin, tapos igagamit yung iba pa din yun sa performance nitong mascara. So, basta bahala kayo, ay nabahala. Ito kasi, may dalawang klase kasi nito. Volume Curl and yung Pout. Volume Curl and yung Power Curl. Itong Volume Curl pang pa-volumize. Yung Power Curl naman, para pa ganun daw talaga. Okay, next one is Ever Bilena Liquid Concealer and Concealer Liquid Concealer and Light. Yan, light yung shade niya. Basta ganun. Liquid Concealer. So, may dalawang pwede ka naman mamili pag mamimili ka ng concealer. Concealer! Pwede mo siyang i-pair sa shade ng foundation mo or sa skin tone mo. Kasi diba usually nauuna na ang foundation kaysa sa liquid concealer. Pero sabi nyo, dapat concealer daw muna bago foundation. So, ganun. Depende na lang sa inyo. Meron pwedeng ka skin tone mo to ano to, to hide your blemishes. And pwede namang dito din, under eye. Sa under eye mo, pwede mo din ilagay sa mga highlighting points na ganun. So, yung iba kasi, pinipili nila na mas light, mas lighter. Kasi, para ma-highlight lang yung dito, tsaka yung dito. Yun. Yun lang naman yung secret dun. Tapos may mga iba concealer din ako ng pang-correct ganun. Pero ito yung pinili ko light. So, sana okay lang siya dito sa napili kong foundation na Fit Me! Napakamahal nito. As in, napakamahal nito. 199 to mga be. And I'm in the shade of 112 Natural Ivory. Ang mahal nito talaga. Ayun po. Tapos parang sabi ko matitipid muna ako sa concealer kasi yung concealer din nila, diba? Nasa 199. So, ito kasi 165 lang ata to. Pero ayun, may tipid din. Ito, alam mo, as in, sabi ko, hindi ako pipili ng ibang foundation, kundi Fit Me lang, at saka yung sa mga Maybelline, ganyan yung Dream Satin Skin. So, maganda daw talaga yung performance dito. This is good for normal to oily skin, na, tas matte and poreless pa. Okay? So, full coverage, mga be, mawawala na yung mga, ano natin, mga kaanuhan sa mukha. Ayan, Fit Me. Mag-ipon na lang kayo. Kung bibili kayo na ibang liquid foundation, ito na lang yung bilhin nyo. Mag-ipon kayo. Mahal pero worth it. Okay, next! Ito. This is a... Ito dito. Panglinis ng brush. Di ba may nakikita kayo yung egg brush lang na ito lang yung nakalagay. Ito. Ewan ko talaga kung anong pinakaiba. This is only for 35 pesos sa bakla. Sa Divisoria. Okay? Next! Ito! Ito na, mga bis! Ito muna pa. This is a... This new techniques na... Ano dito? Na... Beauty Blender. Fake to. This is only for 50 pesos. And kung saan ko to nabili, dun ko din siya bili. Mas advice ko tong gamitin niya ng tuyo. Kasi at least nata-transfer yung product. Tapos kasi pagwasa, dun siya hindi na masyadong nata-transfer. Parang kinakain niya lang yung product. Tapos gamitin niyo siya ng tuyo. Kasi at least na-apply niyo siya. And bigla siya nagkakaroon ng itim na hindi ko alam kung saan galing. So, yun. Bili niyo siya ng tuyo na lang. Para mas matransfer yung product. Kasi usually kapag basa siya, ang nangyayari, gumaganon tapos pumapasok din yung product dito. Parang binababa niya lang talaga yung product. Yung namumove niya. Pero, as in, kunyari, 100% nalilagay mo yung product na nilagay mo,
hindi siya natatransfer. Siguro mga 25% or 50% lang. Kasi as in, dami mo naman lilagay. Parang konti lang yung naging performance niya. Eh, diba usually, sa mga foundation ngayon, onting ganun mo lang. A little goes a long way. Ganun yung nangyayari, diba? Sa usually, ibang foundation. And kung maganda ng beauty blender yung gagamitin mo. Pero ito kasi hindi talaga. So, ayun yung tip ko sa inyo. Next is this kabuki brush. Nung binili ko siya, hindi naman siya nakaganyan. May lalagyan naman siya. Nilalagyan naman siya yung, as in, na-create yung eye brush for the face brush. Okay, may technique ako sa inyo, may tuturo ako sa inyo. Kasi trinay ko siyang labhan. Itrinay ko siyang labhan kasi nga, yun yung ano, first tip ko pag bibili kayo ng mga tools sa DB. Hindi ko mai-recommend na bumili kayo ng makeup products sa DB. Pero may re-recommend ko kayong bumili ng makeup tools doon. Kasi at least doon, diba? Linisin nyo muna siya. And kapag pinapatuyo nyo siya, make sure na ibababad nyo siya sa araw. Huwag nyo siyang ibababad sa electric fan or hahayaan nyo lang siyang matuyong ganito. Kasi yung as in ganyan lang, kunyari hahayaan nyo lang sa kwarto nyo, wag. Or kasi yung natural brush, pwede pa. Pero yung synthetic brush kasi to eh. Na synthetic brush to. So, ayun. Babaho siya. And kapag paghuhugasan nyo siya, make sure na hindi dishwashing soap yung gagamitin nyo, but bar soap or yung mga panglaba. Kasi pag hindi niyo siya nalabhan ng naugasan ng nabanlawan ng maayos tong mga brush na to, mangangamoy siya. Mangangamoy and mabaho. Yun yung struggle ko nung una kong nagawa yun eh. Kasi ang baho talaga niya. As in, hindi mo siya malagay sa mukha. Hindi, nalalagay mo naman siya sa mukha. Pero every time na i-apply mo siyang ganyan, ang baho na. Amoy na amoy mo. Amoy na amoy mo siya. Ayan. So, papakitain. This is an angled brush. Ito, angled din. Ewan ko parang parehas lang sila. Pero ito mas dense kasi. Ito parang medyo matabang ewan. Hindi ko maintindihan. And then next is ito. Ito ata for powder brush yung mga ganun. Oh, hindi ko lang talaga. Hindi ako expert sa brush, guys, ha. Tapos, ito naman is for sure ako ito. Pang ano, ganyan-ganyan. So, pag liquid, sa liquid, mga liquid foundation. Ito, ginamit ko siya as a blush. Pero dapat siguro pang blend dito ng foundation. And then, next naman dito sa eye brush. Ito kasi, first to, parang siguro pang nose line. Pero pwede din to pang blend ng eyeshadow. Kanya-kanya trip din naman yan. And then, ito, sigurado ko pang blend to ng eyeshadow. Ayan. Then, next, ito din. Mas fluffy to and medyo may angle siya, as you can see. Ayan. And then, ito din. Fluffy. And then, ito. Siguro ito mas precise. For siguro for eyeliner. Ganon. And another tip for using these brushes. Ano siya? Huwag nyo siyang gagamitan ng blower. Kasi may tendency na yung mga hair gumanon. Habang binoblower nyo siya, tapos natutuyo siya ng unti-unti, yung hair gumaganon siya. Kasi, di ba, basa yan. Basa kasi itong hair na to. So, pag ginanon mo siya, na tinutukan mo siya ng, ano, ng tao dito ng blower, gaganon-ganon siya, kakalat-kalat siya, and mahirap kasi itong balik. Nagtingin naman ako sa Google kung paano mo ibabalik siya sa normal na itsura niya. Kailangan pa daw ng cream. Okay, that's it for my very first makeup haul. Lahat ng pinakita ko sa inyo, ipapakita ko din siya sa graduation makeup ko kasi ako yung first na ako, ito first time ko nagagawin ko yung makeup ko for my graduation. So, matetest talaga natin siya. Lalo na yung mga ito, lalo na yung quick effects kasi primer to, diba? So, tingnan natin kung paano siya mag-perform. I'll see you on my graduation makeup or next video. Bye! Have a nice day!